Nakapag-walk out ka na ba, kabisyo? Yung tipong sa sobrang G na G ka, nag-walk out ka, as in umalis ka sa mismong lugar kung saan nagaganap ang hindi mo gustong pangyayari o makitang tao. Nakapag-walk out ka na ba? Ako kasi nakapag-walk out na. Alam mo kung saan ako nag-walk out? Kapag pasok ko ng cubicle ng banyo tapos may nakita akong lumulutang-lutang doon, walk out talaga ako doon. Di ko kaya eh. As in, hindi ko kayang ilaban yung ganong klaseng amoy. Charot! With a rot! Pero paano kung nag-walk out ka sa isang event o di kaya naman sa isang lugar kung saan merong nangyaring hindi maganda at hindi naaayon sa gusto mo? Is that valid? Or nag-iinarte ka lang ba? Ako naniniwala ako na ang mga nararamdaman po natin ay valid. So kung nakaramdam ka ng lungkot, pagkagalit, hinanakit, yan ay valid. Pero syempre, kailangan nating umakto ng naaayon pa rin sa paggalang, pagrespeto sa ating kapwa. Eto nga may nangyari. Si Orange and Lemons, kilalang banda po yan, ay nag-walk out reportedly sa isang stage dahil si Francine DIAZ ay bigla-bigla na lamang umakyat ng stage para mag-perform. So ikaw kabisyo, ano ang iyong thoughts about this? Dapat nga ba ang managot dito ay ang organizer? Dapat ba na si Francine DIAZ or yung handlers ni Francine DIAZ ang managot dito? O di kaya naman dapat bang managot ang Orange and Lemons? Sinong dapat managot? Wala, ganun. Ako perspective ko lamang po ito bilang host at bilang nag-e-events. Well, lahat ng mangyayari sa stage ay dapat with the direction or directives of the director. So dapat na plano na po yun, may pre-prod ngang tinatawag. So that sa mismong salang sa production, alam na kung paano yung mga mangyayari. And yung mga artists or guests or performers sa isang event, normally may call time po yan. So kapag ganito yung sinabi na call time, dapat dumating ka ng ganong call time dahil kung hindi, napaka-unprofessional naman natin dyan. Pero yun nga kabisyo, kailangan maggawa ng mga adjustments and of course, kailangan din maging considerate sa mga susunod na performers. So, ang ending talaga nito, just be on time and always inform the stage manager and the director of the possible changes sa isang program. Hindi pwedeng magbida-bida ang ibang mga tao outside the production team. So, dapat ang director po ang may last say kung ano ang mangyayari. I think may nakita akong clip sa TikTok na inintroduce nung host si Francine DIAZ on stage. So ang umakyat si Francine DIAZ kahit na si Orange and Lemons all set up na sila para sa kanilang performance. Sa akin bilang isang host at bilang isang nag-e-events nga, I don't know if ganito rin yung saloobin ng iba, pero I think walang proper coordination. Yun. Walang proper coordination, walang communication, and bakit hinayaan na ganun? Yung ganun ba? So parang naguluhan din ako dun sa prod. Although di ko siguro masisisi yun kasi may mga iba talagang bida-bida eh. Oo.
Hindi naman sa artist yung problema, minsan sa mga taong nakapalibot dun sa artist or dun sa guest. Kasi nga, yung iba nagmamadali na. Kunwari, merong mga hinahabol pa na oras or appointment, meron pang commitment sa ganitong lugar. So, kailangan bumiyahe matapos ng ganitong oras. So, ang dami pong nakapalibot dyan. But then again, ang nakikita ko po dito is that there's a loophole doon sa communication process nila. So, hindi na ayos yung mismong kanilang flow. So para sa lahat ng mga kabisyo natin out there na tumitingin from afar, from a distance, wag po tayong masyadong judgmental. At iba to lahat ng galit natin sa isang artist o di kaya naman sa banda. Dahil most of the time, hindi po natin alam talaga kung ano yung nangyayari internally. So sabi naman dito ni Boy Pindot, no? At least pumupunta sa event, merong hindi sumisipot kahit nakasked na. Ay, true! Yung isa ka, sinabi pa sa akin, pupunta talaga siya. Tapos biglang sa mismong araw, hindi makontak. Charot or darat! May galit yarn. Anyway, kabisyo, move forward na tayo. 3 to 5 p.m. tayo magkakasama ngayong araw na itetsywa. Kapiling ang babaeng naniniwalang hindi man ako palaging may pera. At least palagi naman akong maganda. This is me, the one and the only DJ Raqi Terra. And today, Friday, araw ng mga tama ka dyan, ma-EL as in malalambing. Kaya naman lakasan na ang volume ng radyo because for today's radyo, ibibigay ko na po ang patikham ng SPG as in Super Pack and Earn Secret File. Nakalunok ng matigas. Uy, pag nakalunok ka ng matigas, mabubulunan ka. Sino ditong naka-experience na makalunok ng matigas? Pag lumunok ba ng matigas, masarap? Or pag lumunok ba ng matigas, ibig sabihin merong katas? Charot! Uy, darot! Katas ng pagmamahal, katas na masarap, juicy, malinamnam, ganun ba yun? Anyway, I'm not so sure about this. Basta ang sure lang ako, kabisyo, ay gusto ko lang batiin ng happy birthday si Sir Jom Castro ng Group M. Pagbati mula kay Sir Melendres ng MBC Media Group. Ayan. So, mahilig kaya sa ganon ang ating SPG Secret File Sender. Abangan niyo po yan sa akin. Pagbabalik, kasama niyo po si DJ Raqi and you are listening here sa stasyong number 1, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Up next is SPG as in Super Pack and Earn Secret File. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya! May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Raqi's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Raqi's Secret Files. Secret Files. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!